willing to wait. Wala na joy mas umuwi pa. Sa katambis o kalami, iining ko. Eskadugay na mo iining kalibutana. Sa imo na dyan makaingon, kini na. Wala na ko'y laing ipamang mo. Hindi ang laki nga sa panty mo. Ibo, kanunay ko dyan hindi mo. Nang akong bitter na nalay, untang lang. Imo nga lang mo naman yung nag-chocolate drink. Pero nga nung ikaw mo dyan kung always mating. Huwag atong naguyong ka sa imo akong pagtutok walay drink. Naghan naman yung ako nakadate. Pero wala, di ka po inapugay. Ikaw na ba si Mr. Right? Chef, pati kanta ni Kim Chu, ako Marley. Pero please, punta ako sa iyo, Soka. Huwag akong feeling chop ang sina. Kaya kung imo mong titigan, wala na ko yung istorya. Gamit dyan din ha-ha-ha kung mas speechless ka. O given the chance, kakasal ka. Kahit masakol pa sa hayop ang turing na iba. Wala ko ilabot sa imo ni Manny o ni Alma. Kaya sa imo akong kinabuhi, akong tatanan. Pero nalimot ko paghisgot kung aha ka nagila. Sa sinihan sa Kaysano at tumiagi mo ka kasimana. Kung pag-anaw lang ko sa imong mga mata, akong nakita ang future ng iba. Kung dugay naman pupunta ka ng kachacha, ikaw pakipot o ako arya. Kung sa kanunay na maghahag sa imo umbana, nagpakita kag motibo, bisa na ako walay. Pero wala akong ibaw, may baso din hadlong ka. Sa kaanan sobrang straightforward sa akong istorya. Pero sa akong taman, kung ganahan ko sa laki, di man siya kumataha. Nag-iisip ganito tago sa akong bilbil, sa akong feelings pa. Siguro paspas sa pagkaayo ang akong pag-ingon, ay nagitaas ang oras pero limitado ang higayon. Kung nahadlong ko na basin di ay wala na ko'y laing panahon, di ba tika tayo motibo kung wala ko'y planay padayon? Wala man ko nangandoy na nahimo ning char-char. Kay seryoso man ko, sama nila Corina Umar. Isa dun sa kataas, wala dun di ka na walang mandar. Sama sa pagbulat ni Leonardo sa iyang unang Oscar. Sus, mga gwapo nagkalat, perti karaghan. Carrot man, cabbage man, o pinitignan. Pero sa taningan, ikaw ka dyan ang kiampuan. Ang ako na dyan kiampuan, makauban ka, magpakailan ka. Pero ako message, ayaw mo lang po disin. Ay sakit kabaya na ako dili mahalin. Di ko mamugos, kay basin di ka ganahan. Pero sa ako na ito pagkalibalo, hindi na ito tistingan. Kay kung nagdakot-dakot ka ni Aita, willing ko magpakaabal, madakkan lang ka. Umiiling sampit, pagpilit lang ang isa, higumaon ko nimo, or higumaon na lang kita. Di ka ilisan, maski na manguyab kasi medyo malito. Di ko mangigat, bisan sa ako makiflirt si Piolo. Huwag makalumpit nimo, maski nisi ni Babe o hapnas ni Bro. Bisan sa mga guwapo sa usamis, ikakaibayo. Pasensya kung sa hugot night itong akong nasuot. Di ba ko sawi kasi wala naglikot. Kaya kung sa maong dress code nakahibalo ako, magsuot ang akong pula kaysa imong in love ka ay. Kaysa imong kagwapo, ka-bright, ka-humot, ganun ako man yung mabati na di kita maabot. Pero bisan siguro na kitang duha imposible, sa konting push, kasi di ay pwede. Ganun ka di ay kung imong mga reply, hastang mabuha. Kasabot ko, ay basin super busy lang din ka. Lisod mag-doctor, pero di na tika buwian magkinaunsa. Kaya ang type ni mo na lalaki, murag February 29. Talagsarap. Kay simple raman in taon, ang atong istorya, hindi na
medicine kung ako sa bugma. Kung ayaw lang ko kung kadaan daw ka isura. Kaya basi tayo what you need sa ako na kaistorya. Nalipay naman po na amigo rata, pero basi mga-party ko kung kita na. Ang chance na nabasi nili ka, ako rin di pangandaman. O kung sarang kaputang ang karoon akong ikahadlukan, nabasi di ay atong unang date na masundan. Hugmang sama sa pliti sa jeep, usahay na masukihan. Pero please pagsaba, kung ikaw di na, kaya kung imo kong yaan, tara, ihatita ka. Dili ka sa Facebook, taman scene, tapos sa imo ka, tumuhon ko, dapat ay pag-asa. Kaya kung ikaw kagto na ako lahat, di ako mag-what if kung magsugod na hugay na. Kaya kaya man ako na sa imo taman forever magulat, kung sa katapusan sa linya, sa ako ikaw sugat. Kaya wala, lagi ko'y labot kung ako magpabuod, sa akong feelings ni mo, lupit may diyan. Basta dumduma na ako willing to wait hantod sa hantod. Imuhan ako. Igla lang po ano sa mong sugod.